Live mula sa TV36 Studio. CLTV 36 News. May Babeng Pampanga, magandang gabi Central Luzon. Ako po si Paulo G. Santos at oras na para sa mga maiinit na balitang Central Luzon ngayong Biyernes, April 4. Assistance program sa siyudad po ng San Fernando, pansamantalang ititigil alinsunod sa COMELEC resolutions. Paano kalang gawing fish capital and seafood tourism destination ang Pampanga 4th District? Tatalakayin sa RDC! Bagong opisyal ng IBP Pampanga, tututukan ng mandatong pro bono services ng Supreme Court. Internship, mga kaibigan, at employment opportunities, asahan na raw sa partnership ho ng Laos Group of Companies at Holy Angel University. At Pampanga Provincial Dialysis Center sa Guagua, binuksan na! Mga kaibigan, narito na po ang buena manong mga balita ngayong pong araw ho na to. Pansamantalang itinigil ng City of San Fernando o CFP, local government unit ho, itong ilang programa at serbisyo bilang pagsunod ho sa mga alituntunin ng COMELEC kaugnay ho ng nalalapit na halalan. Ayon po kay Mayor Vilma Valle Caluwag, alinsunod ho ito sa COMELEC Resolution Number 1099-11060, 11086 at 1104 na nag-uutos naman ho ng suspensyon ng ilang health at social welfare related services sa panahon ho yan ng election period. Kabilang ho sa mga pansamantalang itinigil na programa ang assistance program kagaya ho ng financial, hospital, medical at burial assistance, gayon na rin ho ang medical missions. Humihingi po si Caluwag ng pangunawa at pasensya mula ho sa mga Fernandino sa pansamantalang pagtigil ng mga serbisyong ito. Tiniyak naman po ng lokal na pamahalaan ang kanilang patuloy na pakikiisa sa mga patakaran ng COMELEC upang matiyak na maayos at patas na halalan. Sa ibang mga balita, mga kaibigan, matapos ho ang matinding epekto ho ng COVID-19 pandemic, naging mas mahalaga ang pagkilala at pagbibigay ho ng proteksyon sa mga frontliner na walang pag-aalinlangan ho na nagsilbi sa bayan. Mula ho sa doktor, mga nurses, yung pong mga health worker, hanggang ho dito ho sa mga pulis, sundalo, ay kinilala ho ang kanilang sakripisyo sa kabila ng panganib. Sa pangunguna ho ni retired Lieutenant General Roel Henros Sermonia, isinusulong ngayon ng United Frontliners Party List ang mas komprehensibo at epektibong programa para sa kanila. Ang kabuuang detalye sa report ni Raymond Tasoy. Taong 2020 nang padapain ng COVID-19 pandemic ang buong mundo. Hindi makalabas ang karamihang bunsod ng kumakalat na virus, kaya't ipinag-utos ang mahigpit na mga hakbang tulad ng community quarantine at lockdown sa buong bansa. Sa yugtong ito rin naging matunog ang katagang frontliners na tumutukoy sa mga uniformed personnel tulad ng doktor, nurse, pulis at sundalo na humaharap sa banta ng mapanganib na sakit. Kaya naman nais daw isulong na retired Lieutenant General Rodel Genros Sermonia, first nominee ng United Frontliners Party List, ang pagbibigay ng dagdag na proteksyon sa bawat frontliners sa iba't ibang sektor. Ang party list po natin na United Frontliners ay layunin po nito na maging boses, sandigan at bigyan ng proteksyon ang bawat
frontliners sa iba't ibang sektor. Una sa lahat, magiging boses po tayo at of course, ang ating isa pang adhikain ay maisulong ang kanilang healthcare program. Magkaroon po ng comprehensive healthcare program sa lahat po ng frontliners, automatic na insurance policy sa ating mga frontliners. Sundalo Police, may automatic na po yan. Mga doctor at nurse at mga medical practitioners, may automatic na po yan. Pero yung iba po nating frontliners ay wala, kagaya ng mga nasa mga security guards, nasa laylayan, nasa mga palengke, nasa kalsada. Sino-sino tumato na frontliners? Sila po yung ating mga security guards, yung ating matindera sa palengke, yung ating mga drivers, toda drivers ng mga jeep, at yung ating mga nasa iba't ibang mga manufacturing industries na gumagawa ng pagkain, ng mga gamot, at mga iba pang goods na pangangailangan ng ating mga kababayan. Prioridad din daw ng kanilang grupo ang mga batas na maggagaransya ng nararapat na sahod dahil bukod sa pagiging underpaid ng ilang manggagawa, naabuso rin umano ang kanilang oras sa pagtatrabaho. Dagdag pa niya, hindi rin sapat ang kasalukuyang insurance policy na umiiral sa bansa para sa mga frontliner. Bagay na kanila umanong tatrabahuhin sakaling pala rin ngayong eleksyon. Siyempre, lagi po nakaangkla ang ating mga programa para sa kanila, sa kanilang moral and welfare. Ang priority bills po natin, una ay ang nararapat na sahod para sa mga frontliners natin. Kasi may mga underpaid po dyan. Yung kanilang working condition, napaka-importante po yun. At saka yung oras ng pagtatrabaho nila, huwag din nating abusuhin. Kasi yun po yung mga narinig natin, ang mga core issues nila nung nagkaroon po tayo ng pag-ikot para marinig ang mga issues at concerns ng mga iba't ibang frontliners. Samantala, iginiit ni Sermonia na ang kanilang party list ay hindi lamang nakatuon para sa frontliners, kundi maging sa sambayan ng Pilipino. Pinabulaanan din niya ang ibang party list group na tumatakbo ngayong eleksyon. Anya, may ilang mga grupo na ginagawang political system na lamang ang party list at hindi na kumakatawan sa mga sektor na tunay na nangangailangan ng representasyon sa gobyerno. Dahil dito, hinimok niya ang mga botanteng Pilipino na suriin at piliing mabuti ang bawat party list na tumatakbo bago bumoto. Sa huli, nanindigan si Sermonia na mayroon silang sariling paninindigan, integridad, at hindi sila magiging bahagi ng maling kalakaran sa politika. Ang mga kapulisan, sundalo, mga uniform personnel sa gobyerno, ang ating mga medical practitioners kagaya ng mga doktor at mga nurses ay okay naman. Ang ating insurance policy, meron po tayo noon, pero hindi pa rin po sapat yun kung tutuusin. Ang kanilang healthcare program, dapat comprehensive po, dapat ma-fill upan po natin yung mga gaps or mga pagkukulang pa. At sa aming mga pulis at mga sundalo, yung quality legal assistance. Kasama ni Sermonia sa United Frontliners Party List ang aktor na si Albert Martinez bilang kanilang Secretary General at sina Philippine Air Force Lieutenant General Connor Anthony Canlas at Anti-Crime and Community Emergency Response Team President Dr. Miguel Ortiz. Raymond Tasoy, CLTV 36 News. Good news naman tayo mga kabalen, isang Memorandum of Agreement ang pinirmahan ho ng Laos Group of Companies at Holy Angel University School of Business and Accountancy nito lamang pong nakalipas na araw ng Huwebes, April 3. Dahil ho nitong makapaghatid ng mas maraming oportunidad para ho sa mga mag-aaral, hindi lamang ho dito sa internship program kundi maging sa kanilang employment. Narito po ang balita. From internship to employment. Ito ang mga oportunidad na aasahan ng mga mag-aaral ng Holy Angel University School of Business and Accountancy o HAUSBA sa partnership ng paaralan at isa sa mga largest conglomerates sa rehiyon, ang Laos Group of Companies o LGC. Isang Memorandum of Agreement ang pinirmahan ng LGC at HAUSBA nitong Huwebes, April 3 sa Center for Kapampangan Studies. Nakikipag-partner po tayo at nakikipag-collaborate sa mga eskwelahan para, of course,
it's a reciprocal sharing of resources, right? So from our end, we open our doors to students para yung mga gustong magkakuha ng experience, diba? At the same time, also for employment, diba? And at the same time, tayo naman, if there's anything that we can offer them, diba? As far as experience and expertise, then probably that's also one thing that we can contribute to Holy Angel. Pinangunahan ni LGC Chair and CEO Lisette Laos Velasco ang signing, kasama si Dr. Carmelita Lau, Dean ng HAU-SBA, at Dr. Albiag, Vice President for Academic Affairs. Present din ang personnel ng Human Resources Department ng LGC at ang President ng HAU na si Professor Leopoldo Valdez. Ang kagandahan nitong mga MOUs and partnership signing is that we have more and more connections with industry, and that's really the most important part in the learning of a student who's going to be in industry. Kailangan may exposure sa outside world, and especially when it comes to entrepreneurship, to understand how business works. And there's no better way to do that than to be inside the business and to learn that way. Dagdag pa ni Valdez, magkikinabang ang mga mag-aaral sa kanilang karanasan sa LGC, hindi lamang sa aspeto ng trabaho, kundi pati na rin sa pagpapalago ng kanilang kaalaman sa negosyo. Laos group of companies is a good place to learn those things because they have all of those different functions. No? Ang importante is that they get immersed in the different aspects of any business. You're not just limited to sales or something, but you need to know about all the operations and how money flows, etc. Once you get more confident with that, then you will become more confident in running your own business. Samantala, kasabay ng MOA signing, nakiisa rin ang LGC sa job fair na inorganisa ng Career and Employment Office ng HAU. Liana Canelao, CILTV 36 News. Manatiling nakatutok para sa iba pang balita ngayong araw.
Nagbabalik po ang CLTV 36 News. Balita pa rin po tayo dito sa Pampanga, mga kabalen. Ihahain ho sa pulong ng Regional Development Council o RDC ang panukalang gawing fish capital ang ika-4 na distrito ng Pampanga. Kailangan raw ang pagtutulungan ho ng ahensya ng gobyerno upang matuloy ang proyekto. Narito po ang balita. Umuusad na ang panukalang maging sentro ng pangisdaan ng ika-4 na distrito ng Pampanga, bunsod ang lokasyon nito na malapit sa baybaying dagat. Matatandaan noong March 21, iminungkahin ni Rene Romero, chairman ng Pampanga Chamber of Commerce and Industry Incorporated o PAMCHAM, na gawing fish capital and seafood tourism destination ang 4th district ng probinsya. Inihain nito ni Romero sa renewal ng Memorandum of Agreement sa pagitan ng Cebu Technology Business Incubator at Pampanga State Agricultural University. Sa pulong ng Department of Trade and Industry o DTI at ang business group nitong Miyerkules, April 3, napag-usapan na raw ang proposal na inaasahang magbubuan ng kaunlaran sa lugar. Ayon kay DTI Region 3 Director Edna Dizon, magandang panukala pero kailangan itong dumaan sa wastong pag-aaral. Ayaw daw nilang matulad ang proposal sa nangyari sa Aurora, makaraang matuklasan na walang excess production ng seafood sa kabila ng pagsusulong ng halos kaparehong proyekto doon. So what we did is, we discussed about that, possible, but we need a convergence because BIFAR has funds for their, FM, meron silang areas focus. So ngayon po ang sinabi ko, considering that I'm the co-chair of the Sectoral Committee on Economic Development, yung proposal natin, isasubmit natin sa RDC for consideration. And then mag-move in convergence before DOST. Kasi ito process kailangan maging productive po yung capacity at the distinction. Maganda po yung project, but we need to have study. So, ang gagawin natin, i-item agenda natin in the next RDC scale para yung NEDA magkaroon ng study and then before can look at anong pwedeng mag-propose nilang pondo and so, yung mga relevant agencies. So, mag-feedback na lang po kami. Samantala, naniniwala si PAMCHAM President Paul Yusi kung matutuloy ang panukala na gawing fish capital ang ika-4 na distrito ng Pampanga, magre-resulta ito ng economic development sa nasabing lugar. Ang nangyayari is that the fisher folks don't earn so much because alam mo na, the tradesmen buy them on the spot at cheap price. But if we have good processing facilities, we can extend the shelf life, we can convert it to other form of fish products like tinapa and what have you. There will be more income on the part of the fisher folks. And probably those working in the processing plants would also have jobs, even if you are not a fisher folk. So that's the concept. And our chairman, Rene Romero, will bring that up for discussion sa Regional Development Council, Region 3. Ako si Jody Dizon Mercado para sa CLTV 36 News. Inilatag po ng PAMCHAM ang kanila pong mga concerns at challenges sa kanilang naging pulong ho sa mga opisyal ng DTI. Ang naging resulta ho ng consultative meeting, alamin sa ulat na ito. Nagkaroon ng consultative meeting ang Pampanga Chamber of Commerce and Industry Incorporated o PAMCHAM kasama ng Department of Trade and Industry nitong Miyerkules, April 3 sa Best Western Plus Hotel, Angeles City. Pinangunahan ni DTI Secretary Cristina Roque ang delegasyon ng Kagawaran habang ang mga opisyal ng PAMCHAM sa liderato ni Attorney Paul Yusi ay nakaisa rin sa pagpupulong. Tinalakay sa pagtitipon ang mga proyekto at accomplishments ng PAMCHAM na kinabiliban ng kalihim. Actually, they know exactly what's needed. That's exactly why we want to meet with them also, so that we can also be aware of their programs. And sometimes I suggest, like, I made some suggestion to do things more specific also. I really believe in the close collaboration between the public and the private. So government and private sector work together is really very explosive. So that's something that we want to continue. Idinulog naman ng PAMCHAM ang ilan sa kanilang concerns at challenges, partikular sa pagproseso ng mga dokumento. I have already called the FDA to make sure that
all their FDA needs are addressed quickly and addressed also rapidly, because I understand the need for them to be able to sell ASAP. Asahan raw na aaksyonan ng DTI ang mga inilalapit na hinaing ng business sector upang mapanatiling masigla ang ekonomiya ng bansa. Yes, of course. Yeah, of course, DTI will always help as best as we can, and we will assist them as best as we can. That's really part of our job being government employees, and also our job as DTI is to make sure that all businesses challenges are addressed. But just like every business, all businesses have challenges. Continuous yan. So continuous din ang pagtutulong namin sa kanila. Ikinagalak naman ni UC ang mabilis na aksyon ng DTI Secretary. Anya, hindi dito nagtatapos ang ugnayan ng pribadong sektor at gobyerno, bagkus lalo pang palalakasin ang kolaborasyon para sa ikabubuti ng consumers at businessmen. Nakita namin yung good collaboration ng government at saka ng private sector. When the private sector is organized, just like the Pampanga Chamber of Commerce, and the private sector is doing its homework, you can present your challenges, your aspirations, your requests to the government in a very direct, clear manner for them to understand it carefully. Because if they don't understand your challenge, they would not even be able to give you a proper answer. So the meeting went well, and we are happy that there is a resolution to it. You saw it, how the good secretary is very receptive, no? I don't think this will be the last of our encounter with the good secretary. This probably would only be the first of a series of consultations. Ako si Jody Dizon Mercado para sa CLTV 36 News. Kabalen, do you crave power or luxury? Why not both? It's time to dominate the road and protect the planet. Introducing BMW's newest hybrid beast, the X5 xDrive 5EM Sport. This isn't just a car, it's a statement. So buckle up, let's dive into the features that make this electrified monster a true game changer. Hi, I'm April Ann Garcia and welcome to Pampanga Premier Cars BMW Retail Next Showroom. Let's explore the BMW X5 plug-in hybrid. Our BMW X5 plug-in hybrid is a 3.0-liter engine, a gasoline, and it has 489 horsepower with 700 Newton-meter. In front, you can see the most popular kidney grille that has the iconic glow that makes more this DNA of the BMW more highlighted to our customers. Our headlight is also an LED that has a high beam assist. This is a full-size SUV with 5-seater. And then we do have the run flat tires with 21 inches alloy wheel mags and M Sport calipers. This side, we also have the charging ports for your electric vehicles. This one is a plug-in hybrid. It also has the comfort access where can you open and close without using your physical key. You can also open and close your tailgate with using the comfort access kick function. It also has the split tailgate where you can use as a support. In here, we're using a Sensafin leather and a fine wood trim. We have 14.9 wide screen that contains the BMW app. With the My BMW app, you can access features to your car by simply using your phone. Functions like lock and unlock,
opening the headlight, and opening your vehicle's blower. You can also schedule your vehicle's maintenance with a few clicks on your phone. The BMW X5 plug-in hybrid also equipped with adaptive air suspension, which we can adjust the height of your car. You can avail this BMW X5 plug-in hybrid at $6,990,000. We would like to invite you to visit our showroom located at Jose Abad Santos Avenue, City of San Fernando, Pampanga. Like and follow the Pampanga Premier Cars Facebook page. For inquiries, you may call 0998-587-8274. Mga kabalen, ginilala ho ng pahayagan. Oo, itong punto, Central Luzon, ha Henry? Si Clark Development Corporation o CDC President Attorney Agnes VST de Manadera bilang Women of the Year. Iginawad ho ang parangal ngayong Biyernes, ika-4 ho ng Abril sa Clark Visitor Center dito ho sa Clark Freeport Zone. Samantala, pinangalanan ho mga kaibigan ng 5 kilalang establishmento at institusyon sa iba't ibang sektor bilang Icons of the Year ng lokal na dyaryo. Ito ho ang Bank of Florida Banking. Ngayon na rin ho itong The Medical City dito ho sa Clark Healthcare. Ayan, dito naman ho sa kategoryang lifestyle, itong Genty Home at sa kategoryang food, ito pong RMM Cold Storage and Meat Shop. Ang Angeles City Foundation naman ho sa larangan ng edukasyon. Taon-taon ho mga kaibigan na nagbibigay ho ng parangal ang Punto Central Luzon sa public at private sector na malaki ang kontribusyon sa pamayanan. Manatiling nakatutok para pa po sa iba pang balita ngayong araw.
Nagbabalik po ang CLTV 36 News. Nito pong buwan ng Abril, mga kaibigan ho natin sa kasubaybay dito sa CLTV 36 na numpa na ang bagong hanay ho ng mga opisyal at pinuno ng mga komite ng IBP Pampanga Chapter. Kabilang sa kanilahong mga prioridad ang pagpapatupad ng mandatory legal aid at pagpapalawak ho ng libreng serbisyong legal dito ho sa lalawigan. Magbabalita si Lizen Morten. Nanumpa na sa tungkulin ang 12 opisyal at miyembro ng Board of Directors, kabilang ang 17 pang mga pinuno ng mga komite ng Integrated Bar of the Philippines o IBP Pampanga Chapter. Sila ay nanumpa sa harap ni Honorable Robert Alexander Malig, Executive Judge ng Regional Trial Court City of San Fernando, Pampanga nitong Martes, unang araw ng Abril. Sa panayam sa incoming president ng IBP Pampanga ngayong taon na si Attorney Catherine Mesuelo, inilatag niya ang direksyong tatahakin ng IBP Pampanga sa kanyang liderato para sa susunod na 2 taon. During this term po kasi, magkakaroon na po ng implementation, yung tinatawag nating Unified Legal Aid Service. Ito po yung mandatory legal aid or pro bono work na kailangang i-render po ng mga lawyers. Layunin ng bagong pamunuan ni Mesuelo na suportahan ng mga abogado na tumalima sa Unified Legal Aid Service o ULAS na mandato ng Supreme Court kung saan kailangan magsagawa ng pro bono work o libreng serbisyong legal ang kanilang mga miyembro. Yung access to justice, isa po yan sa mga importanteng programa ng judiciary at ang IBP po ay katulong ng Supreme Court para po ma-improve po talaga natin yung tinatawag natin na access to justice. Kabilang sa mga inisyatibong ipagpapatuloy ay ang pakikipagtulungan sa mga School of Law sa Pampanga upang magsagawa ng legal aid missions, katuwang ang mga law students. Isa pong purpose ng ganitong legal aid mission is para po ma-instill sa mga law students, no, na kahit kapag abogado na po sila, dapat hindi po tumitigil yung pagtulong natin sa komunidad. Iginiit naman ng outgoing president ng Bar Association na si Attorney Alejandro Buwan ang kahalagahan ng pagtulong nila sa komunidad para sa administration of justice sa Pampanga. Ito raw ang may papamana niya sa mga bagong luklok na opisyal ng IBP Pampanga kasama ang kanyang hangarin na manatili ang pagmamahal nila sa komunidad bilang mga alagad ng hustisya. Sa aking mga incoming officers, maraming sa kanila yung mga dati ring officers itong nakaraan term, ipagpatuloy po natin yung ating serbisyong legal at ito ay hindi lang sa ating mga bilang isang abogado kundi ito po itulong natin sa ating mga kababayan, sa korte, sa community, sa ating legal profession at sa ating naging karanasan, tayo nagbigay ng serbisyo na may pagmamahal at ito'y nakita naman ng ating mga kasama at mga kababayan. Samantala si Mesuelo ang ikalawang babaeng pangulo ng naturang Bar Association buhat ng maitatag ito noong 1973. Binigyang diin niya ang pagkakaisa ng mga miyembro na ipakita ang kakayahan ng isang women lawyer na mamuno sa IBP Pampanga. I'm really proud, not because I am the one, not just because I am the one elected, but because finally again we have another female president. No? Sa kanilang sinumpaang tungkulin, patuloy na susulong ang IBP Pampanga bilang katuwang ng judiciary sa pagpapatibay ng accessible na hustisya lalo na sa mga Kapampangan at kabilang din ang pagbibigay suporta sa mga miyembro nitong abogado. Lizen Morten, CLTV 36 News. Sa iba pong mga balita, mga kabalen, na iuwi na ho ng Filipino TV Broadcasting Team mula ho sa Information and Communication Technology High School sa City of San Fernando. Mga kaibigan, Pampanga ang ikalawahong pwesto sa Regional School Press Conference nito pong Marso. Ito ho ang balita. Paglalahad ng katotohanan. Ito ang naging baon ng mga estudyanteng mamamahayag mula sa Information and Communication Technology High School o ICTHS ng City of San Fernando, Pampanga sa katatapos lamang ng Regional Schools Press Conference o RSPC sa Balanga City, Bataan noong March 22 to 23.
Nasungkit ng Filipino TV broadcasting team ng ICTHS ang second place, kasama ng iba pang mga award, gaya ng Best Script, Best Information and DevCom, Second Best Anchor at Second Best Reporter. Ang pagiging mamamahayag po, mahirap po siya. Especially since dahil meron pa po kaming mga klase, meron po kaming training. Pero masasabi ko po na hindi po siya mahirap kung gusto mo talaga yung ginagawa mo. Lalo na kung gusto mong mamulat yung mga kapwa mo kabataan sa ano talagang nangyayari sa bansa natin, sa mga dapat na alam natin na hindi natin binubuksan ng ating mga isipan sa mga yon. Bagamat kulang sa kagamitan, nagsumikap ang mga mag-aaral na kumpletuhin ang kanilang mga kailangan. Kaya't sa huli, nakapag-uwi sila ng karangalan hindi lamang sa kanilang paaralan, kundi sa buong dibisyon ng Pampanga. Sa kanilang edad, nakita ko yung pagmamahal nila sa pamamahayag. At yun ang unang hinahanap ko. Sabi ko sa kanila, kailangan disiplinado kayo. Kailangan mahal ninyo kung ano yung ginagawa ninyo. Dahil kung hindi nyo taglay ang dalawang katangiang ito, hindi kayo magtatagumpay bilang isang mag-aaral na mamamahayag. At yun po ang maipagmamalaki ko sa kanila. Sa katunayan po, karamihan sa mga kagamitan namin, sa kanila po galing. Ibinabahagi po nila. Bukod sa pagkilala, nakakuha rin ng incentive sa mga student journalists, gaya ng pondo na kanila magagamit para sa materials at equipment. Samantala, layo ng school's press conference na palakasin ang kakayahan ng mga mag-aaral sa larangan ng pamamahayag. Kasabay na pagsusulong ng responsableng pag-uulat at pagsusulat, lalo na sa panahon ngayon na laganap ang disinformation o fake news. Field of journalism is very exciting at isa po ito sa choice namin bilang nahubog na po kami ng aming eskwelahan. Maipagpapatuloy po namin ito sa kolehiyo at masisigurado po namin na doon meron na po kaming experience at mas magagamit po namin yung mga natutunan namin. Huwag niyong hahayaan na mamatay yung apoy sa puso niyo na mamulat ang kapwa niyo Pilipino. Samantala, bukod sa TV broadcasting, nagkaroon din ng kompetisyon sa news writing, feature writing, editorial writing, sports writing, photojournalism at radio broadcasting sa Filipino at English categories. Nakatakda naman lumahok sa National Press Conference ang mga nakakuha ng kampyonato sa RSPC ngayong Abril. At yan mga arangkadang balita para sa araw na ito. Tumutok lamang kayo para sa iba pang nagbabagang balita at isyu sa lipunan. Nag-uulat ng may katotohanan, Kim Hanes. Naglalahad ng may paninindigan, Main Villanueva. Para sa bayan. Para sa mamamayan. Ronda, Central Luzon. Liana Canilau, Sil TV 36 News. Ayan, may papalit na sa atin, Paring Vic. Sa ibang mga balita, mga kaibigan, tunay na dekalidad ang mga furniture ho, mga kaibigan, na gawang Pilipino. Ayon ho yan kay DTI Secretary Cristina Roque. Umaasa naman ho ang mga manufacturers ng muebles na suportahan po sila ng pamahalaan upang lumago pa po ang nasabing industriya. Para sa detalye ho ng balitang yan, narito ang report. Nabilib si Department of Trade and Industry o DTI Secretary Cristina Roque sa kanyang nakitang furnitures na gawa ng mga local artisans sa Pampanga. Sa pagbisita ng kalihim sa probinsya nitong Miyerkules, isa sa kanyang binisita ang Calfern Manufacturing Philippines Incorporated na matatagpuan sa Pulong Bulu, Angeles City. Because I also want to visit the businesses here that are actually very progressive, that are actually very updated, and those that are really well known now in the international market. So companies such as Calfern have very beautiful furnitures, high quality, and ang ganda niya talaga. Even their showroom, everything here is really beautiful. So I encourage everyone to come here to Calfern and see the beautiful furnitures that are proudly Filipino made. Ayon kay R.D. Feliciano, chairman ng Calfern, malaking bagay ang pagbisita ng kalihim sa kanilang kumpanya na maglilimampung taon na sa industriya ng furniture. Sa amin kasi mostly US market kami. So it's about time maybe to look into the other markets. So malaking tulong itong pagbisita ni Secretary kasi pwede tayong ma-link sa other countries para makakuha ng more market. Gawang Pilipino to, kasi 49 years na kami sa negosyo, 1 year na lang, 50 years na. So we have very good craftsmen dito sa aming company. Kasi nga 49 years, so over time talagang natuto ng husto yung mga manggagawa
Plus, of course, maganda yung disenyo, yung craftsmen namin very skillful. So, pagkatapos, family type of business, napakaganda ng setup namin dito sa Calfert. Nagtungo din si Roque sa Deco Central sa Clark Freeport. Ang Deco Central ay showroom ng mga furniture at house decoration manufacturers na miyembro ng PhilExport Region 3. Nagkaroon rin ng pagkakataon ng ilang opisyal at miyembro ng PhilExport na makadaupang palad ng DTI Secretary upang pag-usapan ng grupo at ang sektor ng exporting. Sinabi ni Eric Sanchez, Director ng PhilExport Region 3, ikinalulugod nila na napapansin ng kanilang ginagawang hakbang upang maipakilala ang mga muebles sa gawang Pilipino. The Deco Central has been being pushed as not just a business model but exhibition model na year-round. It's like Manila Fame that is year-round. So it's very important that people get to see the efforts of not just the organization itself, but also the efforts of locators trying to push for exclusive, unique, world-class items that you just don't normally see in the other our other retail outlets. So this is like the best of the best of Region 3. And then for DTI to actually come here and actually see us, it's actually very great that our efforts are much more exposed to the people who actually make decisions and make policies. Umaasa ang kanilang grupo na gumawa ng mga hakbangang pamahalaan upang lalo pang lumakas ang industriya ng export furniture. That's how they do it. That's what Vietnam does. That's what Bangladesh does. That's what China does. So it's more incentives. So kung tatablahin nga, if you're gonna match them, at the very least, we kind of should know what they do. So para if there are more incentives, just like how they do it there for each of the MSMEs here, then we would have competitive advantage as well. If we want to be more competitive versus them, at the very least, equal tayo in what the government can actually provide for us. Of course, that's a policy na we can discuss. Hindi naman pwedeng ask China. But at least the study of how they do things should be much more exposed to us. And then government should be much more open to adapting the advantages of the other countries. Ako si Jody Dizon Mercado para sa CLTV 36 News. Manatiling nakatutok para sa iba pang balita ngayong araw.
Nagbabalik po ang CLTV 36 News. Alamin naman ho natin ang lagay ng panahon sa ulat ho ni Miguel Franco Mamansag, mga kaibigan. Ito pong ating pong weather observer mula ho dyan ho sa Pag-asa Clark Station. Ako po si Miguel Mamansag, weather observer mula sa Pag-asa Clark Weather Station, magbabahagi ng ulat panahon ngayong ika-4 ng Abril. 3 weather systems po ang umiiral ngayon sa iba't ibang bahagi ng ating bansa. Una na po riyan ay ang hangin mula sa hilaga o northeasterly wind flow na nararamdaman sa hilagang bahagi ng bansa kabilang ang Ilocos Region, Cordillera Administrative Region at Cagayan Valley kabilang na ang Batanes at Babuyan Group of Islands. Maaari itong magdulot ng bahagyang maulap hanggang sa maulap na kalangitan na may pulo-pulong pag-ulan. Samantala, ITCZ o ang linya kung saan nagtatagpo ang hangin mula sa Northern at Southern Hemispheres naman po ang kasalukuyang nararamdaman sa bahagi ng Magandang balita, mga kabalen. Formal na hong binuksan ang Pampanga Provincial Dialysis Center dito ho sa bayan ng Guagua, Pampanga. Ay opo, pinasinayaan na ho yan ng Kapitolyo ang bagong pasilidad na matatagpuan ho sa loob ng Diosdado Macapagal Memorial Hospital. Nito lamang pong nakalipas na araw ng Huwebes, April 3. Bago binuksan ang nasabing dialysis center, binisita ho ito ni Governor Dennis Delta Pineda kasama sina Special Assistant to the Governor Angelina Blanco, Provincial Health Officer in Charge Dr. Dax Tidula at DPMMH Chief of Hospital Dr. Flor Sapanta upang magsagawa ho ng inspeksyon. Ayon ho sa Kapitolyo, handa nang magbigay ng serbisyo sa mga kabalen. Sa District 2 ho, itong nasabing center na may 43 dialysis machines. Produkto ho ito ng isang Public-Private Partnership o PPP sa pagitan ho ng panlalawigang gobyerno at nito naman pong kumpanyang B. Brown Philippines. Sa iba pong mga balita, muling aabangan ang sagupaan ng Petrogas Angels at ito pong Creamline Cool Smasher dito naman ho sa championship ng Premier Volleyball League. Saan yan? All Filipino Conference. Alamin ho natin ang detalye sa balitang to. Muling mag-aarap ang rivals na Petrogas Angels at Creamline Cool Smashers sa finals ng Premier Volleyball League o PVL para sa Best of 3 Series ng All Filipino Conference sa darating na April 8 sa Smart Araneta Coliseum. Mabilis na kumasa sa AFC Finals ang Angels matapos ma-sweep ang round-robin semis ng Liga kontra Akari Chargers, Chocomucho Flying Titans at Cool Smashers. Kinarga ni MVP candidate Brooke Van Sickles ang opensa at depensa ng koponan na nagnanais makamit ang kanilang kauna-unahang All-Filipino title. Samantala, naging mahirap ang semis encounter ng 13-time champions na Cool Smashers matapos matalo sa kanilang opening game laban sa Angels. Agad bumawi ang koponan kontra Chargers at Flying Titans na kapwa nilang paso sa score na 3-0. Kumapit ang laro ng Cool Smashers sa magandang playmaking ni setter Kyle Negrito na nagatid sa team diretso sa kanilang 7th consecutive finals appearance. Ito na ang ikalimang best na maghaharap ang parehong koponan sa PVL Finals. Bagong rivalry match ang aabangan ng fans sa Game 1 ng Best of 3 serye na magaganap sa Martes, April 8 at Game 2 naman sa April 10. Nico Demi Yumul, CLTV 36 News Intern. Pasok sa Top 36 ng Binibining Pilipinas 2025 ang mga famous at showbiz personality. Kung sino sila, alamin po sa report ni Danica Hino. Talino, talento, ganda at advokasya.
Yan ang bitbit ng bawat kandidata ng Binibining Pilipinas 2025. Mula sa 80 candidates, formal nang ipinakilala ang top 36 stunning candidates sa isang pasabog na event sa New Frontier Theater sa Araneta City nito lamang April 2. Asahan ng matinding bakbakan sa stage dahil binubuo ito ng mga pageant veterans, showbiz personalities at mga bagong mukha na handang lumaban para sa corona. Kabilang sa mga napiling kandidata ay ang kilalang personalidad sa larangan ng pageantry at entertainment na si Annabelle McDonald, na isang first runner-up sa Miss Universe Philippines 2022 at second place sa inaugural Miss Charm noong 2023. Hindi rin magpapahuli sina Katrina Ann Johnson na runner-up noong 2023 at Ana Carez de Mesa na isang certified public accountant at semi-finalist noong 2022. Kasama rin sa magpapasiklab sa kagandahan ang semi-finalist sa Miss Grand Philippines 2024 na si Jeunesse Victoria Mejia. Samantala, si Kathleen Espinido na dating Pinoy Big Brother housemate at reigning Miss Fit Philippines ay kasali din. At syempre, hindi rin papakabog ang actress ng ABS-CBN na si Dalia Catab o mas kilala bilang Dalia Verde. Kalat na rin sa social media ang iba pang pangalan ng iba pang mga kandidata na lalaban para sa corona ng Binibining Pilipinas 2025. Sa ngayon, wala pang anunsyo mula sa organizers kung kailan ang petsa ng Coronation Night. Para sa mga updates, bisitahin lamang ang official website ng Binibining Pilipinas. Danica Gino, CLTV 36 News. At yan ang mga balitang nakalap ng CLTV 36 News. Para sa karagdagang detalye, mga kaibigan, maaari po ninyo kaming i-follow sa aming pong social media pages. Saan? Sa Facebook at CLTV 36 Official and CLTV 36 News. Dito sa ating pong Twitter o ngayon ho ay X at CLTV36, ating Instagram at CLTV36 Official. At kung nais po ninyong balikan ang mga programa ng CLTV, pwede po ninyong bisitahin, mag-like at mag-subscribe na rin po kayo sa aming pong YouTube channel at CLTV36 Official. At ang aming pong website, www.cltv36.tv. Mapapanood din ho ang mga magandang programa ng CLTV nationwide via Signal Channel 115 at sa ating pong 38 cable partners. Opo, mga kaibigan, ayan, ang dami. Saan ka pa? Kasama po ang buong pwersa ng CLTV 36 News and Current Affairs. Humahalili ho sa aking pong JM, shoutout. Paulo G, dakal po salamat kaya kayo. Hanggang sa